Hi guys! Welcome to our channel. It's me, Mamay Bell. So for today's vlog, gagawin ko po is i-unbox ko yung binili kong mini washing machine from Lazada. Ito siya. So, kakarating niya lang po and bukasan natin siya. Itingnan natin kung ano yung mga inclusions niya and kung ano yung nasa loob ng box. So, I bought it for 1,504 and some cents. Let's see kung good buy. Maybe on my next video na i-upload, pakita ko sa inyo kapag ginamit ko siya. Because today, aalis kasi kami. So, talagang open lang natin siya. Tingnan natin kasi baka may sira. So, yeah, let's go. And by the way, guys, kung hindi pa kayo na-subscribe, please subscribe. Bago lang po itong channel namin. So, we really need your help. And I hope na supportahan niyo po kami. And click the notification bell na rin po para ma-notify kayo every time na mag-upload kami ng video ni Kayla. Thank you! So guys, ayan siya. Ito siya. Sobrang liit niya lang. Ang liit niya lang talaga. Para lang siyang timba. Ito siya. So, yan. Ito yung mga nasa loob niya. So, ano siya eh. 2-in-1 siya eh. Like, pwede ka ring mag-dryer. So, ito yung parang dryer bucket. Yan. Ito yung hose. So, ito yung dryer bucket. Nilalagay lang po siya dito eh. Nagalin muna natin. So, may manual. Unfortunately, the manual is Chinese. So, siguro basic naman tong gamitin. I mean, diba? May washing machine ka. Ano yun? May something. What's that? Galing natin. What the F? Ayun o, ano siya? I don't know. Parang rugby, I think. Ayan, tagay ko na siya. So, ito, yung dryer basket niya. Ayan siya. Ang cute niya. Super cute niya. Ang liit niya lang. Sakto to kasi, sa mga underwears namin. Like, ang hirap niyang tanggalin. Anyway. Tapos, ayan siya. Yung dryer bucket. Ayan. Holy shit. May sira siya. So, parang feeling ko maayos naman to. Try natin. Tingnan natin. Tingnan natin kung may ikot. Try mo nga, mahal. Hindi ko alam eh. Ayan! May ikot siya! Oh, amazing! Ayan, parang ano siya. 12 minutes. May reverse. Ay, oo, nagre-reverse siya. So, sana kapag sinalangan na siya ng damit, okay naman. Underwears lang naman isasalang namin. So, try natin yung sa dryer. Guys, try natin yung sa dryer bucket. Ito siya eh, yung sa ikutan niya, ito, from here to here, pang dryer siya. Yung pang dito to here, pang washing machine. So, kapag inikot mo siya, ng ganyan, para sa dryer siya. Isang way lang. Yan, isang way lang yung ikot niya. Yan, para sa dryer lang siya. Diba? Amazing. Stop natin. Yan, diba? Cute. So, ayun na nga guys. So, ito siya, in full. Ayan siya. Para lang siyang timba. So, ito yung timer niya. Again, itong 0 to 3 na to for the dryer. Itong 0 to 12 is for the washing machine. So, sa loob, ayan, yung dryer bucket, which is removable. Ayan, detachable siya. Tapos, ito, yung hose. Tapos, yung takip ng dryer bucket. And then, yung hose sa gilid, of course. And then, yung saksakan niya. So, yung saksakan niya, ganito naman na siya. So, di na kayo kailangan ng adapter or whatnot. So far, good siya. Kasi natry naman na siya, umiikot for washing and yung dryer. So, siguro try na lang natin siya next time kapag maglalaba ako. I-video ko na lang din.
So, yun guys. Thank you so much sa panonood po ng aking unboxing ng aming mini washing machine. So, maybe next video, pakita ko po kapag ginamit ko na siya para sa underwears namin. Which is, ayun naman talaga yung purpose nito. Para hindi na ako bababa. Kasi nasa baba po yung washing machine namin sa CR. So, since meron naman kaming supply ng water dito sa kwarto, ano siya, so, saktong-sakto. Pang kwarto talaga yung pang underwears. Kasi yung mga damit namin pinapalaundry. So, ayun. Underwears na lang kasi talaga yung nilalaban ko para pag-rest day ko talagang pahinga. Yan. Thank you so much again, guys. And, again, subscribe po kayo. Sobrang laking tulong pa. Thank you!